Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft Word 2016. In this video, we will talk about Lesson 14, which is adding footnotes, endnotes, citations, and bibliography. So let's get started. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1 is how to insert footnotes and endnotes into the document. Number 2 is how to insert citations into the document. And lastly is how to insert bibliography into the document. So first, let's demonstrate how to insert footnotes and endnotes into the document. So basically, yung unang topic natin, yung footnotes at saka endnotes. Actually, yung buong lesson na to is very usable para especially sa mga senior high na gumagawa ng kanilang mga research study ngayon. Actually, including sa college, no? Kasi yung mga research na ginagawa ninyo, no, sa gusto ninyo, kailangan gagamit tayo ng mga footnotes, yung mga endnotes, citations, bibliography, and so on and so forth. So, yung lesson natin ngayon, ito yung magiging discussion natin, no, para maituro ko sa inyo kung paano sila gagawin. Pero syempre, first, ano muna ang ibig sabihin ng footnotes? Based sa Google, no, nagkandak ako ng mabilisang search. Ang footnote daw are notes that are placed at the bottom of a page. They cite reference or comment on a designated part of the text above it. For example, say you want to add interesting comment to a sentence you have written but the comment is not directly related to the argument of your paragraph. So halimbawa daw, gumagawa ka ng isang document o isang research and then do sa isang sentence, no, gusto mong maglagay ng isang comment pero hindi mo kasi mailagay yung comment na yon directly dun sa mismong research kasi hindi naman siya connected dun sa research. So, isa sa mga pinakamagandang gawin is mag-add ka ng footnote. Maliban doon, no, ang footnote kasi is ginagawa, no, para makapag-include ng mga tinatawag din nating mga citations o kung saan ba galing yung mga information, saan ba yung mga sources nila. A good example ng isang footnote is yung nasa Wikipedia. So, for example, nag-search ako ng what is a computer. And then, hahanapin ko yung unang result na ipapakita niya which typically is the Wikipedia. So, ngayon, pero remember, no, bigyan ko lang kayo ng idea, in research, no, hindi dapat kino-consider na sources of information yung mga wikis. Wikipedia is an example of wikis kasi ang problema sa mga wikis, no, kahit sino, pwedeng i-edit yung content or pwedeng maglagay ng content. So, hindi ganun ka-trusted yung mga content na nandito. If you will going to cite someone or something or some research, then you have to make sure na published document yan, either a book, a journal, or a dissertation, for example. Okay? Now, as you can see, no, meron tayong mga topic dito, for example, a computer sa machine that blah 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 blah. Ngayon, mapapansin niyo yung mga mahilig mag-copy-paste lang basta-basta dito, tapos hindi nila yung natatanggal mula sa copy-paste. Doon sa mga kina-copy-paste ninyo, may mapapansin kayo mga maliliit na number kagaya nito, 2, tapos 1, tapos 3. Okay? Nakikita niyo yung mga yan, di ba? 4, 5, 6. Ang tawag natin sa mga numbers na yan are footnotes. So, typically, kapag clinic mo yan, actually, ang ibig sabihin nito, mula sa part na to hanggang dito, okay, yung buong paragraph na yan is meron siyang pino-point out na footnote. Pag clinic ko yan, pupunta siya dito sa ilalim at ipapakita niya na galing daw niya yun kay Evans 2018, galing sa page 23. Evans is the writer, okay? And then 2018 is the date published. So, after nun, may mga makikita ka din. For example, subukan naman natin yung iba. For example, yung 4, pag clinic ko to, then sabi dito, this is a comment according to kung sino man yan, medyo mahirap i-pronounce. They clay containers contain tokens, blah, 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 blah. So, this is actually a comment doon sa content na nandun sa itaas. Okay? So, ganun nag-work yung mga footnotes. Kapag gumawa kayo ng mga research study, no, kailangan, meron tayong, o kung kailangan nyo ng footnote rather, no, ituturo ko sa inyo kung paano yung proper way ng paggawa nun. So, isasabay ko na rin yung paggamit ng endnote. Pag sinabi naman nating endnote, no, kapares na kapares lang yan ng footnote, pero typically, yung mga references at explanation or comment ay inilalagay doon sa pinakadulong part ng ating document. So, ipapakita ko na sa inyo. Now, let's
assume, no, kunwari lang, this is a kunwarian lang, na kunwari, ito yung aking research study. So, Renmark's research. Kuno. Ayan. So, ito yung title ng aking research, kunwari. So, ngayon, yung research ko, no, gumawa ako ng research na ganitong content. Kunwari lang, no, pagpasensya nyo na kasi I don't have the luxury, no, to create or to pull out a legitimate research, no, kaya gumawa na lang ako ng dummy text. Pero ang gusto ko lang ipakita dito is yung functionality nung tinatawag nating footnotes. Kung paano ba naglalagay ng footnotes. Very simple. For example, yung part na to, okay, gusto ko na i-cite siya, kunwari, o lagyan siya ng comment or reference. Now, ang gagawin natin para magawa yan, pupunta lang ako dun sa References, okay, o References tab, at mapapasin ninyo dito yung tinatawag nating Insert Footnote. So, anong mangyayari kapag clinic natin yung footnote? Very simple. Pag clinic natin yan, maglalagay siya ng number 1 sa part ng footer ng document at mapapasin ninyo may maglalagay din siya ng superscript na 1 dun sa itaas nung ating o dun sa after nung word nung buong paragraph na yun. So, I just have to press undo. Pasobra. So, ilalagay ko na lang siya dito. Nagdikit kasi siya sa P. So, isa pa. So, pinlace ko siya ng mas malapit doon sa period. And then, anong gusto mong ilagay dito? So, you can type, for example, your pwedeng comment, no? Your comment here. So, you can do that, no? And, for example, yung susunod naman nating lalagyan ng footnote is yung part na to. So, anong gagawin natin? I-click lang ulit natin yung insert footnote. Then, the number will automatically be present do sa ilalim. Okay? So, pwede naman this time na gumawa tayo ng link. For example, galing yung source na to from http://www.link.com. Walang ganyang website, no? Invento ko lang. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo na ganito lang kadaling mag-create ng mga footnote. Now, what is the advantage of footnote? Una, maliban na sa automatic siya naglalagay ng mga number or placing kagaya ng nangyayari, ang footnote din is automatically na nag-a-adjust dun sa pwesto nila. For example, dito naglagay ulit ako ng panibagong footnote and then this is another footnote. Ngayon, ang mangyayari, no, you have to remember this one, kung sakaling yung buong paragraph na to ay kinat ko, mapapasin ninyo mawawala siya automatic do sa footnote. So, hindi mo kailangang i-monitor yung mga bagay na yun. Pangalawa is kung ililipat ko yan do sa pinakaunang paragraph, okay, yung numbering nila automatically susunod at automatically babalik yan dun sa footnote niya. Napansin? So, this is another footnote. Ang ginawa ko lang, pinagpalit ko lang sila ng pwesto, pero automatically pumunta na dun yung footnote ko. Okay? So, again, no, footnote gives a lot of advantage when it comes to, syempre, paggawa ng footnotes. Yung iba kasi, no, ang ginagawa nila, minamano-mano nila yung paggawa nito. Pero please, no, do not do that. Microsoft Word, no, has a functionality for us, no, para ma-create natin yung mga footnote na to easier and more efficient. Okay? Now, what's next? Meron din tayo, no, para ma-navigate natin yung mga footnote na yan. We can actually go here. So, we can go next footnote or previous footnote. For example, nandito tayo sa 2. Kapag nag-previous footnote ako, typically, pupunta yun doon sa 2. So, next is 3. And then, previous would be 2. And then, previous is 1. Ngayon, paano mo mapupuntahan yung pwesto o yung location ng footnote? You can just click show footnote at dadaling ka niya automatically doon. Okay? Kung nandito ka naman right away at nag-next footnote ka, automatically dadaling ka niya sa pangalawa or sa pangatlo. Okay? Pressing previous, no, will, syempre, kagaya kanina, pupunta siya sa previous. Pag click mo ulit yung show notes, babalik ka na naman dun sa ilalim o dun sa mismong footnote. So, this is how we use the footnotes. Okay? Next, paano naman ang pinagkaiba ng footnote at saka ng endnote? So, very simple. Gawin lang ulit natin yung dummy text ko. For example, I have lorem and then 520. Pagkatapos, ang endnote naman na pinagkaiba niya, imbis na dadalhin niya yan per page, kasi yung kanina per page ang sinasabi ko kung dito or in here, meron na naman akong panibagong footnote na kailangan gawin. Pag nag-click ako ng footnote, automatically number 4 yan dito. So, nilalagay lang niya yan dun sa ilalim. Another footnote. Okay? Ngayon,
Ang endnote ay iba. Sa endnote, ang ginagawa niyan, kahit gaano pa kadami yung mga notes na kailangan mo, iipunin lang niyan doon sa pinakadulo, kaya nga endnote, na part ng document. So, pag clinic ko kunwari ito, so dito muna tayo, insert endnote. So, pupunta yan doon sa pinaka-last. No? Doesn't matter kung ilang page yan, pupunta yan doon sa pinaka-last, and then you can insert my first endnote. And meron pang isang bagay na mapapansin kayo by default, no? Sa footnotes, they are numbered numerically 1, 2, 3, 4, 5, and so on. While in endnote, no, by default, that is Roman numeral character which is small I. So, bilang patunay, no, kung gagawa ulit ako ng panibagong endnote dito, then my second endnote. So, I can do that, no? Yun lang naman ang pinagkaiba nila. Insert endnote ulit, and then my last endnote. So, that's how easy, no, to create endnotes and footnotes. So, gumagana pa rin yung mga footnotes dito, pero kailangan mong ilipat yung endnote. So, ibig sabihin, kapag halimbawa nandito ako sa number 3, tapos nag-show notes ako, pupunta siya doon, dapat pipindutin ko yung previous endnote, hindi yung previous footnote kasi hindi yung gagalaw. Okay? So, kailangan yung endnote na yan. So, doon ka pupunta. By the way, sa mga nagtatanong, Sir, paano kung endnote pero kailangan ko number pa rin? So, kung kailangan mo number pa rin para sa endnote, hindi mo kailangan yung Roman numerals, you can always click the dialog box launcher and you can customize yung number format ng endnotes. Kung ayaw mo ng Roman numeral, pwede mo yung ibalik ng number. Pag clinic mo yung apply, babalik naman yan ng number. Hindi naman yan pwedeng magmatigas doon sa iyo. Ang sinabi ko lang sa inyo, default is Roman numeral kasi ginagamit nila kasi yung numeric, no, para sa default ng mga footnotes. Okay? Pero other than that, no, iba pa rin yung pwede mong i-customize kung ano yung lilitaw dito, kung number ba or Roman numerals. Pero that is how easy to insert a footnote and an endnote. Okay? Next is, we will going to demonstrate how to insert citations into the document. So, kapag sinabi nating citations, no, medyo parehas sila ng gamit ng footnotes, pero iba ang gamit ng citations. By definition muna, before we start, no, nag-perform ulit ako ng mabilisang Google search kanina para ipakita sa inyo kung anong ibig sabihin ng citation. Sabi dito, a citation is a reference to a source. More precisely, a citation is an abbreviated alphanumeric expression embedded in the body of an intellectual work, such as a research, that denotes an entry in the bibliography. So, pag sinabi nating citation, no, isa pa ito, no, na definition, a citation is a way to tell your readers that a certain material in your work came from another source, and so on. So, sa mga students ko, no, pinagbabawalan ko sila, this is a golden rule. Sa mga gagawin ninyong capstone or thesis, kapag may kinopya kayo mula dun sa source, no, sa iba, wag nyong angkinin yan. Kasi kapag hindi nyo sinite, no, kung kanino nyo galing yung words na yon at na-publish yung inyong gawa, pwede kayong kasuhan ng plagiarism nung original author nung pinagkuhanan ninyo. Hindi masamang mag-reference ng work. For example, meron kang ginagawang study at nakita mo na yung mga words niya sa kanyang research ay very beneficial or fitting do sa ginagawa mo, pwede mong kunin yon. Actually, exactly, no? Pwede mong kunin exactly or pwede ka mag-revise. Or pwede mong i-benchmark kagaya ng according to Renmark, Salalila, blah, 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 blah. So, you can do that. But, do not just copy and paste without doing citations or else you will going to face problems, especially plagiarism cases. Now, to give you an idea, I want to show you my unfinished docu, no, sa aking capstone sa masters, no. Unfinished kasi kailangan ko pantapusin yung chapters 4 and 5. So, sabihin nga ng advisor ko niyan na YouTube ako, no, kasi supposed to be matagal ko na natapos tong capstone ko sa masters kaso nagka-pandemic yan. So, pero hopefully matatapos ko siya in the future. So, tignan natin yung chapter 1, yung introduction ko. No, sabi ko dito, we live in a fast-paced world and most of the time we are so caught up in the desire to have what we want when we need it.
This desire creates a demand for a faster and more reliable way of accessing relevant and timely information. That is why the reliance of using information system to access immediate information has increased. An information system is an organized collection of people, information, business process, and information technology designed to transform inputs into outputs in order to achieve a goal. And then may nakita kayo, ang haba ng binasa ko pero gusto ko lang ipakita dito is yung part na to. Si Huber et al. And then 2007. Ngayon, ibig sabihin mga kapatid, no, yung an information system hanggang sa part na to, hindi ko yan sariling wordings. Hindi ko yan sariling definition. In-extract ko yan, no, mula kay Huber. Okay, this is an author. Now, kapag nakita ninyo yung word na et al, ang ibig sabihin niyan ay et alia. That is a Latin term. Nang ibig sabihin is and others. Okay? So, pag sinabi nating and others, no, kung marami kayong nag-author dun sa libro, no, at ikaw yung mapalad na ang apelido mo ay nagsisimula sa letter A o pinakamalapit sa alphabet, ikaw lang yung matitira dun. Okay? Parang Salalila and Friends. Yan. So, ganun siya. Kaso, sad to say, no, dahil S yung apelido ko, typically, kung marami kaming author sa isang book, no, ako yung pupunta dun sa et al. Okay? Very sad. So, yung APA, okay, na format ng mga research, no, ganito yung way ng citations nila. Ilalagay nila yung author and then yung year published. Another one, information systems are the means by which organizations and people utilizing information technologies gather, process, store, and use and disseminate information from UK's and then 1997. So, this is how we cite, okay, doon sa ating mga ginawang work or research study. So, kagaya nito, this is another citations. Now, the question is, how do we do citations in Microsoft Word? Okay? Is there a way or kailangan ba mano-mano yung pag-create ng citation? So, in this lesson, no, ipapakita ko sa inyo na hindi nyo dapat ginagawang mano-mano yung pag-create ng mga citations. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano siya ino-automate. Okay? Now, first things first, syempre gagawa ko ng aking dummy text. Kunwari, ito yung aking makapangyarihang research. So, Lorem 5030 ang ginawa ko. Okay? And then, for example, yung part na to, kunwari, ito, is galing sa isang source. Kinopya ko lang, hindi yan original. So, ang gagawin ko, remember, kailangan ko siyang isite. So, how? I will go to references, and then pupunta ako sa insert citation. Pero ganito ang mangyari dyan. Sa insert citation, no, kailangan muna kasi mag-add ng new sources. So, etong technique, okay? Itong pinagbabawal na technique or forbidden jutsu. If I were you, habang kine-create ninyo yung inyong research, ipunin nyo na lahat ng mga sources ninyo. Gagamitin ninyo o hindi nyo gagamitin, mas maganda kung pupunta ka na kagad sa Manage Sources. Dito ka na kagad pupunta kasi ito din namang source manager yung pupuntahan ninyo kapag ka nag-create ka ng study. Meron na akong default na inilagay dito, naka-ready na yung dalawa, pero ipapakita ko pa rin sa inyo kung paano mag-create. Ngayon, again, doon sa citation, no, ito pa rin yung pupuntahan mo kapag nag-click ka ng Add Source. Okay? So, iba yung dialog box, no, baka ma-confuse kayo, pero ito pa din yung pupuntahan nun pagka nag-create ka ng new. Okay? So, also, no, itanong ninyo sa teacher ninyo o sa research advisor ninyo kung ano yung style o format ng inyong research. Pero madalas kasi ang ginagamit natin dyan is APA or yung MLA. So, depende sa gagamitin ninyo, yun yung magiging itsura ng mga citations natin. So, in my case, no, I will be using APA kasi kahit kami, no, sa research namin, APA ang gamit naming research format. So, ngayon, halimbawa, pupunta ako sa Manage Sources. Pagka may nakita kang something interesting, no, ang gagawin mo na kagad, i-click mo na yung new. And then, ang next step is, pupunta ka ngayon doon sa type of source. Dito, Microsoft Word gives you a lot of possible sources para doon sa inyong research. Kung halimbawa, galing sa book yung content, no, you can select book. Pwede rin a part of the book, a section, journal article in a periodical, conference proceedings, no, report,
website, document from website, electronic source, art, sound recording, performance, film, and so on and so forth. So, napakadami na mga choices. Madalas, no, ako, based on experience, ang mga madalas na nahanap ko lang dyan ay kung hindi book, journal article, or pwede rin yung website. Pero, again, no, it doesn't mean na yun lang yung mga pwedeng pagpilian kasi baka may nakita kayong ibang source, pwede yung pagpilian lahat yung mga yan. So, for example, book. Ngayon, pag book yung source ng information, no, you just have to tell kung sino yung author. For example, Renmark, A. Salalila. Okay? And then, kapag corporate author, ibig sabihin yan, a tendency na this is actually a company. Pag klinik mo yan, company name dapat yung isasali mo dyan o yung ilalagay mo dito. Okay? Pero kung hindi naman ako corporate author, lalagay ko yung name ko. And then title, for example, ang title ng gagawin natin would be Microsoft Word 2016 Tutorials for Filipinos. Ayan. So, ito kunwari yung title ng book ko. Kailan ko siya pinublish? 2020. Neto lang. Saang city? For example, I can say Kapas Tarlac. Okay. And then, publisher, for example, anong magandang publisher? Kunwari, MIS Publishing. Ngayon, i-fill out lang natin yung mga information na yan. Again, hindi naman yan lahat required. Pero typically, syempre, dapat nandyan yung author, nandyan yung title, at nandyan yung year. Yung tatlong yan, no, yun yung pinaka-importante. Kasi lahat ng book, no, may author, may title dapat yan, at may year. At least yung tatlong bagay na yan. Pagka okay na, i-click mo lang yung okay. And then, new ulit, no, kung meron ka na namang bagong source ng information, ilalagay lang natin dito. Yung pangalawang ipapakita ko sa inyo is yung website. Pero kayo na yung magkalkal ng iba. Dito sa author, no, pwede ka rin maglagay dito ng sarili mong author. For example, meron tayong Shaina Castro. Okay? Shaina Castro. And then name of web page. For example, Bytes by Shai. Ayan. Name of website, for example, same. Bytes by Shai. Okay? And then year is 2020. For example, month, kung kailan ko nakita yon, let's say 08. And then day, kahit hindi na. And then yung URL, for example, www.bytesbyshai.com. Okay? And then click OK. So, ang gusto ko lang mangyari dito na pinapakita ko lang sa inyo, pwede nyo nang i-pull lahat ng mga sources na ginamit nyo para do sa research. That's possible. Okay? So, nag-add na kasi ako nung kamakailan, yung Dominican College of Tarlac, that's another website. And then, ang name ng page is About Us page. Name ng website is Dominican College of Tarlac. Official website, yung URL, yung year. So, ginawa ko na yan. Meron na rin ako ditong Ronaldo Bayani, okay? Para dun sa aking OBS, no? Meron daw siyang book na pinublish na how to use OBS for beginners and so on and so forth. So, ngayon, kapag okay na yung ating mga sources, pwede na tayo mag-cite. So, kagaya na sinabi ko, itong Vivamos hanggang dun sa Nook, gusto ko na i-cite yung author. For example, ang author niyan would be Sir Naldi. So, ang gagawin ko, I can put before ng period, pupunta ako sa citation, and then pipili tayo ng source. So, by default, no, ito kasing dalawa yung kalalagay ko, no, pero kung sabi ko nga, meron ka ng pool ng mga sources, no, ang gagawin natin, pupunta lang tayo sa manage source, and then, ito, kung kailangan mo to, pwede mong i-copy papunta doon, at yung Bayani Ronaldo, pwede mong i-copy papunta doon. Ito yung mga current list, ito yung mga master list. Hindi nawawala yan, no, sa kada research na ginagawa mo, may ipon at may ipon yung mga sources dito. Okay? Ngayon, since meron na akong list, pupunta ngayon ako sa insert citation, makikita ko na ngayon yung pangalan, and then Bayani Ronaldo. So, makikita nyo, nakalagay Bayani 2019. Magaling, no? Next. For example, yung part na to, yung last paragraph, no? Isa-cite natin, for example, kay Dominican College of Tarlac kasi galing ko doon sa about page nila yon. Pag clinic ko yon, then boom. Makikita nyo, nakalagay Dominican College 2018. And then, again, no? Dito, pwede kong ilagay, for example, yung part na to, galing yan o kinopya ko yan mula kay Ma'am Shai. So, ang gagawin natin is ilalagay lang natin kunwari yung citations dun sa part na yan. And lastly, no, yung part na to, pwede kong i-cite yung ginawa ko. For example, Salalila 2020 and then that's it. So,
That is how easy to insert citations. Pwede bang umulit yung mga citations, sir? Yes. Kasi lalo na kung yung book na yon, no? Suki mo do sa mga kinukuha mong information. Yung iba nga, no, halimbawa, to be more specific, hindi ako sure, no? You can, if I'm wrong, no, you can ask your research advisor do sa format ng mga citation, pero po pwede kasi itong i-edit. Anong ibig sabihin? Pwede ka mag-indicate ng page number. For example, book to. Ang gagawin natin, i-click natin itong drop-down. Pag click mo yung edit citation, you can actually include pages. For example, pages 30 to 32, pwedeng ganyan. Pag click mo yung okay, then i-add nung word yung citation. Ibig sabihin, Salalila 2020, page 30 to 22. 30 to 32 nung kanyang book. So, pwede yan, no? Or actually, kung gusto mo, pwede yung isang page lang. Kunwari, page 100 and then click OK. Wala pa rin problema yan. Pero ang point ko dito, no, you can actually include those things pagdating do sa citation. And that is how easy to create citations in Microsoft Word. Okay? Again, do not do it manually, no? Huwag kayong gagawa ng open and close parentheses and then itatype ninyo, for example, dito yung kanyang last name, for example, Manaloto, no? Manaloto, 2015, okay? You can do that, no? But, that's not suggested. You will going to know why, no? Mamaya. You do not do manual citations, okay? Please, meron tayong citations sa Microsoft Word. Wag na wag nyong gagawing mano-mano yan. May disadvantage yung paggamit ng mano-mano. Naintindihan? So, hopefully, that's a yes para makapag-proceed na tayo sa ating next topic. Okay? Our next topic is, how do we insert bibliography into the document? So, let's get started. Balik tayo sa ating Microsoft Word file kung saan may mga citations akong ginawa. Ngayon, mag-i-insert naman tayo ngayon ng tinatawag nating bibliography. Ang tanong, ano muna sir yung bibliography? Sabagay, maganda nga naman na malaman nyo muna kung yung bibliography before tayo mag-start. So, nag-perform pa rin ulit ako ng mabilisang Google search kung anong ibig sabihin ng bibliography and babasahin lang natin yung part na to. Sabi dito, no, a bibliography is a list of books referred to a scholarly work, typically a research, printed as an appendix. So, a list of books of a specific author or publisher, blah blah blah. Dito naman, sa plagiarism.org, sabi, a bibliography is a list of all sources you have used, whether reference or not, in the process of researching your work. In general, a bibliography should include the author's name, the titles of the work, and so on and so forth. So, close ko na ngayon to. Pag sinabi natin bibliography, kailangan mo kasing after mo silang masite doon sa iyong document, no? Ito hindi natatapos yung citations dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo, huwag nyong gagawin ng mano-mano yung mga citation. Kasi kapag ginawa nyo mano-mano yung citation, iiyak ka kapag gagawin mo na yung bibliography. Baka kasi meron kang makalimutan. Ang ginagawa natin sa bibliography, very simple. Ganito yan. Pupunta ako dun sa pinakadulong part ng document and then Control-Enter to create a page break. And dito sa pinaka-last na page, dito tayo gagawa ng bibliography. Kapag sinunod mo ng tama yung pag-create ng citations gamit yung tamang paraan, madali ang pag-insert ng bibliography kasi pindutin mo lang to and then kapag pipili ka lang ng design o ng layout, pagka nakapili ka na, click natin yan, then boom! Mapapasin ninyo, automatically Microsoft Word added, okay, lahat ng mga sources na ginamit natin para dun sa ating research. Hindi yan gagana kung mano-mano ka lang gumawa ng ganito. Tandaan nyo, nyari Manaloto, 2015. Hindi yan sasali doon sa mali pa man spelling, bad trip pa. Manaloto. Okay? So, hindi yan sasali dito. Kahit i-refresh ko yan, i-update ko yan, no? Hindi sasama yung ating mano-manong citations dyan. Ang tanong, sir, paano kung inedit ko yung research? Tapos may dinagdag akong bagong citations. Mag-update ba yan? Definitely. Halimbawa, at dito na lang ako, add new citation. Kunwari, journal article, author, for example, we have Pepito Manaloto. Title, for example, How to Become a Millionaire. Okay? So, journal name is Pepito Manaloto.
And then year, for example, is 2008 o 2009. Sige, pages, for example, 70 to 71. Okay? So, pagka-click ko yung okay, then boom, meron ka ng Manaloto 2009 doon. Ang gagawin natin, gusto natin i-update yung bibliography, click lang natin yung update citations, and then boom, mapapasin nyo, automatically, no, they are also arranged alphabetically. That is how we insert citation and bibliography. Okay? So, hopefully, no, naintindihan ninyo na mabuti yung lesson natin to. Again, this lesson will be very helpful para do sa mga, again, senior high school students, no, sa paggawa ng kanilang mga research, at saka sa mga college, no, at sa paggawa din ng kanilang mga capstone. By the way, no, kapag yung kaklase ninyo, sinabi niya, kayo na yung gumawa ng research, ako na yung bahalang maglagay ng mga citations at saka bibliography, sampalin nyo ng Rambo na sinelas, no? Huwag kayong papayag kasi pinakita ko lang sa inyo nung ngayon lang kung gaano kadali yung trabaho ng pag-insert ng citations at bibliography. Huwag kayong papayag sa ganong klase ng deal, okay? Bigyan nyo siya ng part dun sa research, pero huwag yung ganong klase ng participation. Naintindihan, no? So, hopefully, na-gets yung buong topic na to. And maraming salamat sa inyong oras. And that's the end of Lesson 14. Thank you very much for your time. And I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much and I'll see you on our next video.